San Fabian, Pangasinan, known for its beautiful beaches and rich fishing culture. But there's a salty secret here that's turning heads and taste buds. Today, titikman natin ang flavored salt at kikilalanin natin ang mga nasa likod nito. Matagal nang bahagi ng kultura ng San Fabian ang paggawa ng asin. Dahil sa taglay na init ng araw at alat ng dagat, perfect ito para sa high-quality sea salt. Pero ngayon, hindi na basta asin lang, may flavor na. Nag-umpisa po ang Tiblong flavored salt nung panahon po ng pandemic. Dahil po mayroon po kasing gustong gawin si Congressman Tof sa ating San Fabian. Ngayon, meron po kasi kaming asinan dito sa Barangay Tiblong. Kaya yun po, mas pinalawak po niya yung production ng asinan dito sa Barangay Tiblong. Yun po, nagkaroon po kami ng 6 na flavor. Para po magkaroon ng twist yung aming asin, nagkaroon po kami ng 6 na flavor. Yun po yung 6 na flavor po namin, po yung rosemary, black pepper, garlic, wine, calamansi, and chili. Nagkaroon po ng thought about po dun sa flavored na magkaroon ng asin kasi po ang Barangay Tiblong is product po talaga namin ng asin. Nung nag-umpisa po kami, marami po kami. Pero hindi po kasi ganun kalawak ang production pa ng asin ng Barangay Tiblong. Nung lumalawak na po at nagkakaroon na po ng idea, paunti-unti po kaming nababawasan. Ngayon po, lumawak na po, dahil po doon, nagkaroon po kami ng 18 na lang po na members. Ngayon po, maganda na po ang pagbebenta ng product namin ngayon. Kasi dahil na rin po sa idea nila, nagkaroon po kami ng seminar about po doon sa costing doon po sa product po namin. Dati po, hindi naman po gano'n kalawak o kalaki yung kinikita namin. Dahil po sa costing na binigay po nila na seminar sa amin, bumaba po yung production ng product namin, na kung kailan po bumaba, ganun naman po lumawak na yung product namin na marami na ring mamimili, marami na ring namimili na katulad kong mga parent kasi bumaba po yung presyo ng product namin. Kaya po ako kasi as a parent po talaga na talagang housewife, never po kasi akong naka-encounter ng mga ganitong bagay. Syempre para po sa akin as housewife lang po, malaki po sa akin ang impact. Kasi natuto ako sa negosyo, natuto ako sa mga ganitong way kung paano ko lalong mapalawak yung imagination ko na, ay ganito pala ang asin. Hindi lang basta pala asin. Kailangan pala, lagyan din pala, mayroon palang paraan para mapaunlad pa ang asin at mabigyan pa siya ng twist. Kaya salamat po talaga at magkaroon po kami ng ganitong product. Malaking tulong po sa amin ngayon kasi yung product namin, nakakabenta na po kami ng maayos at saka nag-grow na po talaga at yung mga nanay na kasama ko as a president, sinasabihan ko po sila na magsipag sila at sumali kami sa mga trade fair nang sa gayon, dumami ang aming income at talagang nakakatulong po sa amin yun. Ang naipupundar po ay yung sa paggastos po sa bahay, yun po ang number 1 kasi araw-araw po na nagagastos sa bahay. Saka pag may school days, yung pamasahe ng mga anak nila, doon na lang po nila kinukuha pag kami may niluluto na flavored salt. As a president, tuwan-tuwa ako kasi noon hindi nila masyadong pinapansin yan. Ngayon, marami ng nanay na gustong sumali sa aming grupo. Welcome naman po sila. At napakalaking tulong po talaga yun. Dapat na tangkilikin ang aming produkto dahil kakaiba po at saka ibang-iba talaga. Ngayon lang po nagkaroon dito sa Pangasinan ng flavored salt. Gamit ang mga lokal na sangkap tulad ng siling labuyo, bawang, kalamansi, paminta, rosemary at wine, ginagawang flavored salt ang tradisyonal na asin. Perfect ito pang marinate, pang sausawan o pampalasa sa kahit anong putahe. For dry flavors, una, inilalagay ang asin sa kawali at pinapainit sa mahinang apoy. Pinapatuyo ito para mawala ang moisture, perfect base for the flavored salt. Tapos ang bida, ang
pampalasa, dried chili, bawang o herbs. Blender time hanggang mapino. Pag malamig na yung asin, inihahalo ang blended flavors. Simple lang, pero ang aroma, grabe! Mix well para bawat kutsarita ng asin may flavor kick. Then, packaging time! Perfect pang regalo, pang souvenir, o dagdag arte sa kusina. For liquid flavors, i-dry muna ang asin sa kawali over low heat. Painitin din ang liquid flavor. Pakuluan hanggang lumapot konti. Kapag okay na pareho, inihahalo na ang pinalamig na asin sa liquid flavor at patuloy na inihahalo hanggang mag-dry ulit ang asin. Makikitang nag-iiba ang kulay at syempre, ang lasa. Then, ready for packaging! Nakakatulong ang flavored salt dito sa bayan ng San Fabian, lalo sa mga turismo. Kasi sa buong bayan, sa buong probinsya ng Pangasinan, is ang meron lang po ng product na flavored salt is sa San Fabian, bayan lang po ng San Fabian. Kaya sa mga market, dahil yung dito sa Tiblong po, yung association nila dito, meron po silang iba-ibang event sa mga malls, like mga kadiwa, yung mga area kung saan nakikita yung iba-ibang product ng mga buong bayan. Meron din po silang area doon, nakikita po ang flavored salt ng San Fabian doon. Kaya dahil doon po sa tulong ng mga malls at sa mga iba't ibang event sa bawat mall po, nakikilala ang San Fabian dahil din po sa flavored asin po. Sa simpleng inobasyon na ito, nabibigyan ng bagong kabuhayan ang mga taga rito. Suportado ang mga lokal na magsasaka at mas nakikilala ang produkto ng San Fabian sa ibang lugar, pati sa ibang bansa. Mula sa tradisyonal na asin, hanggang sa makabagong flavored twist, iba na talaga ang lasa ng San Fabian. Kaya sa susunod niyong pagluluto, try niyo ang lokal. Asin na may kwento, asin na may kakaibang lasa. At yan pala ang simulan ng kwento ng galing dito sa Pangasinan. Marami pa tayong makikilala, mga taong may sipag, talento, at pusong tunay na Pangasinense.